papakita namin sa inyo yung Tondaligan Beach. Naglalakad po kami ngayon. Punta kami na... Dito pala kami sa beach. Doon si Mother Rimar. Ang ganda pala dito. Daming street foods. Ganyan oh. Mga ganyan. Mga bikers. Say hi to Tondaligan. Ayan yung mga tao. Ang daming tao. In over there. Say hi to Mother. Harap Tondaligan. Maganda masabi mo naman sa Tondaligan, gumaganda na ata oh. Ang linis ng Tondaligan ngayon. Ata yung single na nakakalat dito. Ang daming mga kondito, lovebirds. Sakit sa mata. Sa mga naghahanap ng jowa, marami ding may mga walang jowa dito. Kaya alam na, mga marikes. Tara na dito mga marikes. Sunset is real. Ate! Abay ka! Nagdagdagan tayo sa gabi. Lagyan lang ng malay. Sugal. Tong-it. Billiard. Kaya yung ayoko naman doon mag-picture kasi magulo. Yung mga pagkain. Yung mga pagkain. Ohio! Sorry cakes! Gagala kami sa Duban gawing gabi. Oo, walang ilaw. Ito yung bridge, ano, pero walang ilaw ngayon. Hindi na namin naubutan yung bridge. Yung pailaw ni Mayor. Wala nang ilaw. Yan o.
Next, nawawala po kami. Nawawala kami dito sa Dagupan. Hindi namin alam yung mga dadaanan kasi pasikot-sikot yung daan dito. Ang hirap sundan yung nasa Google. Tingnan natin kung masusundan namin yung nasa Google. See you in a bit. Heto po kami